Ayan guys, umabot kami ng $319.52. So binili namin na ito 19 items. Sold 19 items. Ano na ito guys, yung tax refund na ni Mrs. na grocery na namin guys. Wala na, grocery na namin yung tax refund ni Mrs. Nakatulong din. Guys, good morning. Babalikan lang kay Tracker with wife. Yeah! Guys. Wala yung mga bata, nasa school pa. Ay, mamamalengke na kami ni Mrs. nang babaunin ko papunta sa work, sa mahaba-habang biyahe. Ayan. Today is just me and my wife again. Bili tayo ng marami-raming pagkain para sa pangbaon. Let's go. So, saan tayo, Han? Ikaw, saan ba gusto? Sa Costco tayo, Han. Sa Costco kami ngayon ni Mrs. guys. Doon kami may mimili. Kailan ba yung may expire ang Costco natin, Han? May? May? Ngayon taon hindi na kami magre-renew siguro ng Costco. Malayo masyado yun. Hindi naman tayo masyado namimili ng maramihan sa Costco, Han, no? Malayo. At saka malayo yung Costco na rito. Yung Costco dyan sa sa Sargent o ay sa St. James inilipat sa Hiding Lake. Yan. Sa mga taga Winnipeg, familiar yan. Yung Costco dyan sa St. James inilipat nila ngayon sa Hiding Lake na doon. Kaya ngayon pupunta kami sa Costco dito sa Sambahan? Saan Costco tayo? Sa Regent tayo. Sa Regent, okay. Familiar na si Mrs. dito sa Winnipeg, hindi na yan nag-GPS. Kaya mo na ba? Regent na walang GPS? Okay. Pero siyempre pagka ituturo ko na lang sa kanya kasi matagal naman ako dito sa kabila kasi mayroong turista. Hindi ko alam bakit may turista. Kasi matagal naman na akong truck driver dito sa Winnipeg. Nagsisko ako, city driving, so familiar ako sa ng lugar dito. Alam ko talaga. So temperature ngayon guys is 16? Han? Oo. 16, minus 16 grabe yung lamig. Hindi pa rin talagang magsisimulan pagtagtunaw dito sa Winnipeg. Kita nyo, ang dami pa rin mga isno dyan, Ito yung Kelsey, di ba? Ay ito yung apartment na to, Han? Mackenzie. Dito guys, nag-rent din kami nung araw dito nung hindi pa tayo PR, no? O PR na tayo nun? PR na kami, nag-rent kami sa isang unit din dito dati sa Mackenzie apartment na yan. Siyempre lahat tayo nagsimula rin naman sa rent hindi naman tayo agad-agad nakakuha ng bahay. Anyway, today is just between me and my wife, and mamaya after nito sundo kami ng bata, magluluto kami. Tahimik ngayon, ano? Ano nangyari, Han? Bangguon? Aksidente. May bata? Siguro aksidente. Ayun guys, yun nandun sa may bangga, parang may bangga. Si mami panay siya cross tama yan.
Kasi hindi mo alam ang mangyayari. Yes! Lumapit ka. Ayan na yung ambulansya. Ay, naku po. Baka. Ayan, gigi na. Baka hindi tayo makaalis dyan. Pagka dumating yung ambulans. Ayun, yung aksidente dun guys. Banggaan yan, no? Okay, so Pulis ang pumunta. oh, tsaka dyan kasi sa main street na yan, lagi kasing ano dyan, maraming crowded kasi dyan, maraming sasakyan. Mukhang Pilipino pa naman yata, no? No? Pagkaka ano ko, mukhang Pilipino yung banggaan. Pagkakatingin ko, mukha silang Pilipino. Fatal malamang yun kasi may police involved eh. Ha? Baka fatal. Ano, kasi bakit may police? Ambulansya yun. Police ano, sa likod natin kanina. Ah, may sumunod na? Oh, okay, may pulis nang sumunod. Tinawag na nila 911 siguro para malaman kung hindi ko nakakita na meron pala tayong Ano lang yun, mag-guide siguro kasi close na yung daan. oh, okay, ganun malamang siguro. Pagka ganyan na sa gitna, kailangan ng police yun kasi Aksidente. guide nila yung mga sasakyan sa gitna kasi. Okay, pagka hindi sila magkasundo kung sino ang at fault, tawag Wala mo. namang ganyan dito. Meron ba? Wala ganyan to, hindi tulad yan ng Pilipinas na magsisigawan kayo. Kapag ka may aksidente, magsisigawan. Oo. Kung sino yung mali, tumawid ka kasi, ang bagal mo kasi. Samantalang Walang ganyan dito. oh, Just license lang, picture mo, that's it. Oo. Malalaman na lang doon kung sinong mali o hindi. lalo na pagka sino yung nandun sa likod. Unlike lang kung ano, nagpanic na yung Isa. both side o isa, yun, magkakaroon ng pero kung alam nila na ano, Hindi yun. walang sigawan yan. Sa bagay, totoo yun. Hindi yan tulad ng Pilipinas na susuntukan. Mag-aaway na, ano. Dahil siya na nga nakabunggo, siya pa yung may ganang magalit. Ganun ba? No, guys, totoo yun. Dito sa Canada, kunin mo lang yung picture ng driver's license, tapos picturean mo lang yung damage ng sasakyan niya kapag ka ikaw ang nakabangga. Oh, pupunta ka na ngayon sa insurance, i-file mo, oh yan, i-estimatein ang damage ng sasakyan mo. Oh. Ganon din yung sa kabilang party. Kung sakali man ipa-estimate niya yung damage ng kanya, kahit siya yung may at fault, wala ka na magagawa doon. Yun na talaga yun, no? Gano'n lang kasimple, ang bilis pa ng proseso rito. Pero booking, siyempre yung booking kasi medyo may katagalan. Pero yung proseso na pagpunta mag-file ka ng claim, napakabilis, no? Pero yung siyempre i-estimatein nila, i-schedule yan ng estimatein kung magkano yung damage. Tapos pagka na-estimate, yun, advisean ka na ng kung saan ka magpapagawa, gano'n, no? O yun, may estimate quote number ka na, estimate quote price kung magkano. Ayun. So kung nakahanap ka ng mekaniko o shop na pagpapagawan mo, bayaran mo muna yung yung deductible mo kung magkano. Yan, the rest is sa kanila na, ang insurance na. Actually, simpleng ano lang yun eh, malamang hindi nakapag-break yung Sa likuran. Kasi halatado naman talagang ang problema nasa likod. Siyempre siya yung bumangga eh. Wala nang maraming explanation doon. Alright, yes, but anyway, yan. Nerin. sabihin mo, nag-break ka kasi. Ano pa Nag-break lang. ka kasi, kaya kita nabunggo eh, walang ganyan. Alam mo ng sitwasyon mo. Dumistansya ka, di ba? Keep distance.
kang tumutok para magkaroon ka rin ng allowance na pagpreno. Kapag ka nakatutok ka kasi sa mga sasakyan na yan, pag sudden brake nila, babanggay mo na talaga, wala ka ng wala ka ng braking distance eh. Ayan guys, yung Jollibee kung saan dyan na unang nagtrabaho yung si Ate Papa. Jollibee. Dito na tayo sa Regent mga lodi. Regent. Ayun, andun na naman yung ambulance. May ambulansya na naman dun. Ay oo nga, fire nga pala. May fire na naman dun, fire department pa. May accident na naman yata. So ayan, okay nangyari dyan, aksidente. Lasing lang yan. Ayun, aksidente nga. Ayun, aksidente. Bangas na naman yung mukha nung Pathfinder. Isang Pathfinder black. Parang yun sa parang bumangga sa puwet eh. Sa puwitan, no. Binangga niya yung puwitan ng isa sasakyan siguro. Ano man ang kasi isa lang naman yan nandun. Pions. Linis na yung camera, lininis mo na, punasan mo, yan o. Yan. Okay, tara. Let's go guys. Yes! Costco Regent. Doon lang tayo kumuha, meron Doon naman. na. Today is just me and my wife again. Right, mom? Hold tight to your wife, baka mawala. Mawala ang pagmamahal niya sa'yo. Ito guys, ang gusto kong irigalo kay Mrs. pag nabayaran ko na yung truck. Han, ito ba yun sinasabi mo? Ito yung gusto kong irigalo sa Mrs. ko pagbayad na yung truck namin. Pagbayad na yung truck. Bilang ko si Mrs. ng ganito. Parang gusto niyang mag-bake sa bahay. Magkano to, Han? 319. Ayun, nandun, no? 390. Ah? Di ka bibili? Bakit akala ko pag gusto mo yan? Oo, pero mahal eh. Hindi, at least kahit pa paano, minsan lang naman pag mag-bake ka sa bahay kung gusto mo eh. Diba? Ayun guys, poultry pork Kirkland meat, Canada. AAA beef seafoods. Ano? 45 to sa superstore. O yan, tatlo, 30 yan, tama. Ay, lutong manok kanto ako ng apat. Apatin mo, Han. Apat. Tatlo yung baon ko, tapos ulamin natin mamaya yung isa. Wala na talaga ang mura. Ito, dalawa. Isa sa bahay. Ito, Han. Ito? Kirkland. Ito. Ayan. Baon ko yung isa. Sa bahay yung isa para sa kanila. Yes! Okay guys. Hindi nawawala yung broccoli natin na baon. Now, ito yung mabigat sa bulsa na bibilhin namin ni Mami. Yung sabon. Siyempre, mga anak ko guys, mga babae, malakas talaga si shampoo at conditioner yung mga yan. Dalawa lang kami ni Baki. Si Baki almost kalbo pa. No? Listerine para sa ngipin. Ha? Meron dyan? O yun. Dalawin mo na para minsanan. Sige. Alright guys, kita nyo? Andyan yung mga ito yung mahal dyan, no? But anyway, tara. Magkano kaya inabot lahat nito, ha? 300 to 400. Nasa 400 na yan? Yeah. Balik. Para naman sa atin yan. Malalaman natin kung magkano. Baan muna tayo dun sa ano guys. Bibili kami ni Mrs. ng hotdog dyan.
Magmerienda naman kami mag-asawa. No? Yun o, bilhin natin, mga bata. O ikaw, bumili ka na ng isa para matikman nila. Grabe guys, ang mahal pala nito. Para matikman ko nga rin. Tikman ko nga rin yan. Nutty and Fruity Dubai Chocolate, 21.99. Sige, bilang mo isahan. Pasalubong natin sa kanila. Yan ba o yung isa mas mura? Na, ito yung ano talaga eh, pistachio. Okay, kalayan mo guys, ito lang ha. $21. Ano to eh, galing Dubai? Hindi naman, yun Siguro? yung trending ngayon eh. Oo, oh, sige. Ma'am, Ano sabi? binigyan kasi ako ni Joy. Tapos, nagpapabili. Ano sabi niya? Kasi, gusto ka. Bilangin mo yan at pagkati-hatiin mo sa kanila. Kasi baka mamaya may mas maano, may mas magulang na ate. Alright guys, tara. You're excited, hey? Pumila na tayo, pumila. We'll walk by. Thank you. Ang haba ng pila guys. Ha? Self-check out? Dito na lang oh. Check out ito. Doon oh, sa kabila. Hindi yung soft check out. Oh, sige di bali. Gusto mo ba doon? Sana. Ayaw mo mag-soft check out. Hindi na. Magpaano na lang tayo. Pumila na lang tayo. Katulad nito, isa lang naman eh. Haba ng pila guys. Ilang item ba to? So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 item. Malalaman natin kung magkano lahat ng 19 item na ganyan. 19 item lang, malaman natin. Ano? Yan tayo an. Sa kabila. Ano mo? Automatic daw yung renewal ng card. Tapos? Pagka ano, kailangan yan. So kailangan natin may renew yung Costco card. Maaga, Hindi, dito na papakat tayo. natin. Papakat natin. Ayun guys. Hotdog tayo, bili tayo hotdog. Hotdog kami. Kagayalo tayo. Kakain tayo eh. Mag-abang na ako doon kung ganun. Oh, hindi. Ikaw na lang. Pumila na tayo dito. Ayan guys. Umabot kami ng $319.52 sa binili namin na ito. 19 items. No, no? Ayan o. Items sold 19 items. Ano na ito guys? Yung tax refund na ni Mrs. na grocery na namin guys. Wala na, nag-grocery na namin yung tax refund ni Mrs. Nakatulong din. Ito muna, binilhan ko na rin yung mga bata. Ha? Binilhan ko na rin yung mga bata. Binila mo rin sila? Oh, sige. Kuha na lang muna ako tayo, mamaya na lang sa kanila. Oo. Ilan yan, anim? Ito, dalawa sa'yo. Ilan sa'yo? Ilan ba yung ano? Drinks talaga? So, ano lang sa akin ha? Kahit yung ano? 0 calorie. Kailan mo tulong? Dito ka sa kabila. Diyan ka. Dito. Guys, tara kain tayo. Today is just me and my wife. Kakain. Mag-hotdog kami. Dito sa Costco guys ha. Dito tayo sa Costco. Kain. Pero tuloy kasi na yung ano?
Walang? Anong walang? Yung ini-squeeze na ano, ganito talaga. Guys, kain tayo. Hotdog tayo. Tikman natin yung ano ni Mrs. Yung taksripan niya. Pwede bang mag-refill? Ah. Oh, sorry. That's 19 items. $1,000. Oh, No, it's only 320. Yeah. there you go. Have a Thank great you day, very guys. much, sir. Thank you. 19 items. Alright guys, let's go. Sorry? Andun Han. Dito. Dito. Hindi, dito. Ito yung sakyan natin Han. Diretsuan yan. Alright guys, yan. Yari ang taksripan ni Mami. Nag-serve naman yung taksripan. 300. Napalayo tayo. Ah, sa kabila ba yun? Ito. Oh, yun o. Lusot tayo rito. Ikaw na magtulak? Oh, yan. Oo nga, yun nga. Hotdog. Sabay hotdog kami ni Mami. Simpleng date namin ni Mrs. Nag-hotdog sa Costco. Okay. Han, tanggalin mo ito. Ito mo ilagay yung mga drinks nila. Ah, meron ka dyan? Okay pala eh. Kompleto ka pala. Kompleto. Dito mo ilagay Han. Yung hotdog nila, huwag dyan ah. Ito na lang oh. Ito na lang. Hindi naman magagalaw yung hotdog nila yan. Huwag dyan sa may baba. Tapos ito, manok. Ulamin namin mamaya. Merinda nila yung hotdogs. O kaya baunin nila bukas. Depende yan kay mami. Ha? Baunin nila bukas? Ay, pa-dinner na lang yung parang. Pa-dinner? Okay. Dinner nila pala yun eh. Tapos tong tatlo yung baon ko sa trabaho. Sila, ulamin nila ito. Ulamin namin. Bahala na. Alright guys. Ikaw na mag-sole? Oh. Pagkibukas mo na lang Han. Para makapasok ako. Yun guys. Tara let's. At pagkatapos magsisimba kami. Oo. But yes, dadaan muna ako dun sa Superstore. Bibili ako ng ano, isda. Wala silang isda roon eh, no? Yung isda nila doon sobrang mahal. Yung frozen salmon dito mas mura kaysa doon, no? Yung salmon nila doon $36. Tapos wala silang tilapia ron. Kaya bili ako ng kahit na tatlong plastic na tilapia rito sa Superstore. Yan. Tapos salmon na dalawa. Sama ka ba? Hindi na. Okay na lang. Okay. Tara. Guys, tilapia. Ayan. Kuha ko ng dalawa.
Dalawang bag. Guys, oh. Salmon. Oh. Dalawin ko na. Kaon ko. At guys, $38.91. $39. Kamo na lang. Ayan. Ito na lang ako, Han. Ito na lang yung mga pinamit isda. Alright guys, let's go home. Let's go. Alright guys. So, plano namin ni Mrs. bukas magsisimba kami. Church tayo bukas, Han? Oo, mag-gym muna yung mga bata. Mag-gym muna tapos pupunta sa church o after church? Gym muna tapos sa church kasi 4:30 pa yung church eh. Okay, sige. Alright guys, tara. Uwi na kami ni Mrs. Yari ang ang tax refund ni Mrs. Na grocery na namin. Sa mga nasa Canada, ayan, nakapag-file na ba kayo ng tax? Let me know in the comment, okay? Yes, tara. Alright guys, andito na kami sa bahay ni Mrs. Oh! See? Alam, nabot lang kami 2 oras ni Mrs. Bigat-bigat itong mga kargamiento namin. Alam ito magluto mo, Han, sa Sunday na? Sunday pa naman yung bigat ko. Dahan-dahan na mamaya. Sasangkapin mo na. O kumao na. Madulas. Buksan muna na. Diretso na natin, Han. Alright guys. Buksan na ni Mrs. So magkano ang mga nano nyo guys? Magkano ang tax refund ninyo? Inabot ba? Yung mga iba dyan, payat na naman na diniritso sa kabilaan. Oh, diretso mo. Kasi dalawa kasi yung pintuan namin dyan eh. I'm sure yung mga iba, payat na naman yung dyan. Payat yung sa truck driver, lumur truck driver ha. Payat ng mga 4,500. Kausap ko yung taga New Brunswick eh. Porto daw ang mga tropa natin mga truck driver dun sa 4,200 yung mga Sa'yo dati, Kurt? Hindi, yung Hindi, ikaw dati 10,000 na yun. wala, niwala ko ng misis. Driver, company driver kayo. Company driver mas malaki ang ang tax refund. Alright, guys. Dito na kami sa bahay. Wala na ba dun, Han? Kailangan mo pa ba tulong? Alright. Ayan. Okay, let's pray. Where did you get this cup, Mom? You lead the prayer back. Almighty God, bless us in this food tea. Help us eat and share. Seek grace by counting our family here. Lord, the lip of total life. Rest this through Son, Jesus Christ the Lord, in the name for the Son's prayer. Amen. Alright, bless. Guys, kain tayo. Hapunan na namin to. Bali, itong 2 bata, hot dogs. Yan, kapag bitin pa sila sa hotdog mamaya, mag-snack na lang sila. Hati na lang muna tayo rito. Do you want? Baka hindi ko maubos ito eh. Hati na lang tayo. Busog na rin kasi ako. Thank you, Mom. Thank you, Pa. You want me to cut, chop that? You want me to chop that? Sa atin si Neola pa guys, nasa school pa siya. Put Isn't she on a, like a Yeah, we can have this. basketball practice with the grade 9s? I thought you said you want this. I do. You ask mommy this? No. That's the one what Tita Joe that you asked. Wait, we will count how many guys Dubai chocolate. Oh, I want to count it. How many? They said there's 13, but I need to recount again. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. 2 for you, Thank you. 2 for Baki, 2 for ate, 1 for ate, 1 for you, 1 for you, Napatagal mo. 1 for you, 1 for you, 1 for you. So 3. There's 3 more for mommy. She answered the You want like 3.
Bigyan mo na lang yan sa kanila. Makikitikim ka na. I'm gonna go get some sauce. Yeah. Getcha. Yung tatlo. Ay, taglilima pala sila. Kaya nga. Bigyan mo na lang sa kanila. Makitikim ka na lang. Dad, you know I'm just gonna get Apat like kayo sinil. I'm gonna get 3 out there. No. Ate is has here. That's yours. Clark, put it in here na. Not on the table na. Put inside here. Tikman nga natin kung ano itong ano na to, chocolate na to. Oh guys, oh, ito pala. It's chocolate with a nut inside. With the nut inside. Ay, oo nga. Katay. Ginat. Pistachio. Han, No, pass. tikman mo ah. No, I don't like. Huwag mo na akong pilitin ha. I never craved chocolate. Kahit pa golden yan. Is it delicious? It's the trade to Ate Clark because you give so much care to Ate Clark. Is it delicious? No, 5, it's only 2, 4, 5. Ba't anim sa'yo? Ay, see? Dati sinil, mamaya pang 5:30 guys. Ayan tayo. Good morning. Guys, morning. Babalik tayo. Almusal tayo. Ilinuto ni Mrs. na arroz caldo. Tapos itlog. Ayan. Buong pamilya ngayon. Kasi kagabi si Ate Sinil nasa school pa eh. But anyway, kain tayo guys. Sige, who's leading the prayer? I hope the grade 9s for basketball practice. Okay. Okay. Sige na, Baki. Okay. Lead prayer. You put us in spirit, even Almighty God, bless us in this with the Bati and just your grace by guarding your family here. In our daily path towards your life, who is this to us of Jesus Christ the Lord, in the name of Father, Son, Spirit. Amen. Alright guys, kain tayo guys. So, ang plano namin nila Mrs. ngayon is magluluto si Mrs. ngayon ng babaunin ko kasi aalis na ako bukas guys. And after that, magluto maya-maya, magsisimba kami, magchi-church kami. Who's want to go to church? Me. Everybody? Yeah. Okay. Yan, so magluto tayo. Tapos mamaya magluto kami ni Mrs. Mommy, can you pass me that? Oh, sorry. Ayan. Alright guys, tara kain muna tayo. What is that Ayan. thing? No. Onions. Goto, pero ano lang. Ito lang. Alright guys, nagluto na si Mrs. Ito, paksiw na tilapia. Ulam namin mamaya, o kami matira, baon ko. Tapos, boiled potato, tsaka egg. Yan yung usually kong baon guys. Tapos, beef steak. Oh, naiwan yung iba, babaonin ko yung iba. Tapos meron pa si Mrs. na baked tuna. Yan, tuna yung binili natin. Tuna salmon. Ah, oh sorry, salmon. Kaya ako eh. Kaya ako iiwan eh. And guys, tapos mamaya magsisimba kami. Family, simba. Dito na ba yun, Han? Ha? Sige na. Yan, paikikan mo muna dyan. Ha? Dito, ano na yata yung ano mo, Dan? Salmon mo? Tikman mo, Han. Guys, let's go, tara. Let's go sa church. Bakit? Come now. Oh, sorry. Sorry. Baka yung sinarado mo? Oh, nisarado ko. You're such a nice kid. Lain mo maayos, kababalibag mo yan. Pag hindi nag-lock, masisira naman. Because there's a lot of business in there now. Let's go. Ate. Alright, guys. I need a sit. My legs hurt.
Tara, tara. like her mom. Antay mo muna sila. Han. Nakapasok, makapwesto. I need help. Alright, let's go. Here, Bo. Seat belt. Everybody need to seat belt. Alright guys. Give me back your seatbelt, please. Saturday church, Sabado ngayon guys. Bukas ang biyahe natin, Linggo. Kaya ngayon kami magsisimba. Pero may simba rin sa Linggohan. Oo, linggo to lang may simba. Pero bakit ngayon may simba? Kahit Sabado may Meron service. pala sa Sabado din. But anyway, all of you guys is wear seat belt. Yep. Alright, let's go. Alright guys, pagka may pagkakataon din kayo guys, magsimba-simba rin kayo. Nasa ganon makahingi tayo ng ano ni Papa God, guidance. I'm excited with my birthday. You excited to your birthday? Yeah, Gusto na birthday. sushi restaurant ha? Ha? Yeah, Gusto we're na going to sushi sushi restaurant. restaurant. Not Ano? steak. Gusto na sushi. Sa birthday ni Clark? Yeah. Oh, Sabi okay. ko nga gusto mo sa Montana? No, I want sushi. She don't want in Montana? No. What's Montana? Because we already been there. We've been there. Yeah. Tapos yung Oyo, you only order is just a chicken French fries. You're supposed to be order steak because we are in Montana's steakhouse. I tasted others, ba? I tasted others. You I need want sushi you need too. to eat Sushi's good. steak, Clark. No, sushi's good, pa. Because, Try something like, new. try that if I asked you. Okay. You would say no because you don't want steak. You want steak because I asked if you want to go to sushi. You said no. Oh, well, if it's I know you will say no. No, I'm not saying no. If you really want sushi because it's your birthday, why not? Because it's your birthday, right? Yeah. We can do it to You sushi. eat But I anywhere know you you'll want. say no. Oh, anywhere you want because I'm it's going your to birthday. say no, Clark. We We're don't not- want. We don't say no because it's We're your not gonna say no to you because it's your birthday, right? How about me? Yeah. Oh, your birthday is not yet come, Baki. No, I'm just asking. You cannot demand because you're not yet birthday. Bakit dito? Han, hindi na kami nagsisimba sa Arlington. Ah, Kasi ganun ba? malayo masyado. At saka dito, gusto nila kasi merong projector. Asa dito na kayo saan? Dito Ito? sa may Boros, pero dito tayo sa back. Ito, ito? Hindi yan. Ay, akala ko. Ukrainian yan, pero Catholic din. Ah, okay. Pero pwede ka pa rin naman mag-church sa Ukrainian eh. Kung gusto mo. As long as Catholic, kahit Ukrainian yan. Imagine Di ba, Han? it's Christian. It's not speaking English, pa. They're not speaking. But That's why it's that's why Ukrainian. some people ay Filipino people, if there's a mass of Filipino, I seen white people going into the church. The service is Filipino. It doesn't matter as long as you go into same religion. It's just only the language, you know. So, dito na kami kasi malapit din. Ah, dito. Okay. Tsaka parang hindi masyadong ano, no? Alright guys, yan ah. Anong church to, Han? St. John. St. John Church. Okay, ayun guys, saan dyan? St. John Church. Okay, kung dito na lang tayo, mas maganda. Dito. Hindi, Atras mo. masikip dito. It's too small. Okay. It's small but it's okay. It's better. Kasi minsan doon sa ano, crowded eh. Mas malayo pa. Dito maliit. Ito mas maliit pero mas malapit tayo. Alright guys, yan. Medyo First time ko magsimba rito sa St. John dito. Boros to, Han? sa Boros. St. John My Boros. leg hurts. Your legs What hurt? happened? Oh, you'll get along with them. No, actually, like before. Maybe your muscles tight. Di na ano lang siguro yan. Check that one later, okay? Na ano lang yung paa niyan, no? Parang may tumutusok-tusok. Alam nyo, yung tusok-tusok. Careful because the ano is icy, madulas ha. Oh. Ate Clark, how old are you? 10. 10, 11. This your birthday you become what? 11. Oh, 11. So you're 11 now?
No. What do you mean? So you're 9 right now. Not 10, 9. What? I'm 10. You're 10 now? So your birthday is this month. So you still 10? 10 niya, Han? Mag-11 na siya. Bakit ganyan sabi niya, hindi niya? Kasi 10 pa kasi siya. Alright guys, yan, tara. Simba-simba tayo. Careful, careful, careful. Bow. You need to walk like a penguin walk. Nah, I don't wanna. I wanna walk regularly. First time ko magsimba rito. First time namin magsimba rito, guys. But it wasn't our third time. Clark, careful, you don't want to get accident. He came down from heaven, and by the Holy Spirit was incarnated in Virgin Mary and became man. For our sake, he was crucified under the Pontius Pilate, suffered death, and was buried, and rose again, third, in accordance with the Scriptures, ascended into heaven, and seated at the right hand of the Father. He will come again in glory to judge the living and the dead, and his kingdom will have no end. We believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, proceed from the Father and Son, who is Father, Son, glorified, who has spoken through the prophets. And believe in one holy Catholic and Apostolic Church. I confess and baptize for the forgiveness of my sins, and I look forward to the resurrection of the dead and the life of the world to come. Amen. Alright guys, yan. Masaya ang lahat. Kasi kapag church. Harap kids. It's raining. Kaya nga hurry up. Winter. Kaya nga hurry up guys. Hurry up guys. It's because it's warm. Hurry up guys. Kasi uwi na tayo, kakain pa tayo. Gutom na tong mga to eh. Pa kami nagtanghal yan, kaninang umaga lang yun. Ang bilisan yan kasi aalis sila. Oh. Ito, na-trap na sila kuya. Okay. Okay na. Did you guys pray? Okay, so don't forget to wear your seatbelt now. Okay? Plus, I was wearing my crossbow stick. Siguro putulin ko na vlog ko guys. Dito naman tayo na tapos na yung simba. At kapag may pagkakataon kayo, magsimba rin kayo, okay? At magpasalamat tayo kay God. God bless you all and peace to all of us guys. Thank you for watching. Say bye-bye na to the subscribers, friends. Bye-bye. Bye. Don't forget to wear your ano ba, Kay? Seatbelt, okay? Okay. Guys, Bye. susunod na vlog natin, lalabas na tayo. Don't forget to like and subscribe to my daddy. Channel. Guys, love you all. Han, bye-bye. Bye. Bye guys. Peace out. Love you all. Lakai Tracker.